kayo bumili. Bilhin ko na yan, kuya. 3.6 na lang. Parang ayaw mo ibenta, kuya. Galing ah! Let's go back! Oh, galing! Thank you po! Nagustuhan na niya. Galing naman niya! Oh, manis! Oh! Binitawan na ni Daddy, binitawan na. Wala nang hawak sa kapaa. Nasaan ay agad? Nagtatamsak siya. Ang problema kung nasisipsip niya yung asin. Yung alat, kaya pala nananahimik. Oo. Yan, picturean ko kayo dyan. Oo, banis, banis! Tinipla mo na to, pre? Ikaw may stock dyan, picture lang mo. Gusto mo, matot ka. Ano yung kandog na pa? Grabe na, no?
Anton yan, Anton. Antonye, Antonieta. Mamaya ako nito, para pag-serve. Ay, video pala. Video to eh. Dali. Smile, anak. Anak. Oh, galing ah. Uy. Anak oh. Oh. Wow! Anak. Oo nga, video. Say hi. Hirap pumingan, tagal. Picture ba yung camera? Wait lang. Game. Okay. Buti mas pinag-ano si Tata. Pare, di ka magpapapicture doon? Hindi na. Doon sa taas oh. Ito na para, ito na. Okay na ako dito. Balikan. Kaya nagmamadali silang magkarga dun sa kabila eh. Di ba wala silang pahinga? Parang ganun. Wala silang kapalitang bangka. Wala. Sila lang. Sila yan si Kuya. Sila may bangka Hawak din. yan ng mayor. Sa mayor yan. Kay mayor yan. Pero mayor dito? naka-private. Celeste. Si Samuel. Nag-aamang dyan na may bumaba. Nalapit na siya. Mukha ni Iki. Kulat na memeng namin. Tara.